Ako? Magandang araw. Ayon sa aking pagsisiyasat na ginamitan ko ng luhika, ng mahika at ng konsensya. Ako po si Manggas at ito ang Siko. Sino ako? Viral ang isang video ng 1-year-old na bata na lalaki na magaling sumut ng bola sa ring. Sa kuha ng CCTV sa loob ng kwarto, kitang-kita na ang nanay ng bata ay nagsiselfone lamang habang ang tatay naman ay nanonood lamang ng TV. Nang biglang tumayo ang bata at kinuha ang bola at isinyut niya ito sa ring na nakalagay sa kwarto. Natuwa ang tatay nung unang tira pa lang ay na-shoot na ito ng bata at pumangalawa pa at tumira pa ng pangatlo. Pasok ang tres. God bless. At dahil dito, natuwa ang nanay at ang tatay na mismong mahilig din maglaro ng basketball, pati si tatay. Kaya naging viral. Sabi nga nila, pormadong-pormado pang bata habang ito'y tumitira ng bola. Para bagang professional na basketballista. Ikaw, kabisyo, magaling ka bang sumut ng bola? Yan ang ating Siko. Sino ako? Sino? Ako? Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Morning ko! Morning, Tits! Kaloyal! Feel good morning! Mayo 2, tuwing 2024 ng Webes, may bunta kanin taranay, magnabigat ka na kayo, apo, maray na aga sa inyo kabos, maya po habak puki kayongan. Sa oras na 7:30 ay kasama niyo na ang cool na uncle from Davao, Uncle Dago! Yo, cool bata pa ko, cool! Kahunat na si Uncle makawigil-wigil. Bunalikul! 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 Kasama rin ang hot na hot, the undisputed Disputed. tita. Of course! Dahilan kung bakit ka nanonood ng radyo from Bacoor. Tita Tanya Chinita! Habang ako'y morenang dalagang Pilipina, tingnan mo naman ako sa mga mata mo. Huwag kang kumaripas ng takbo. Thank you, Col! Very good naman ang baby girl. Baby boy? Baby boy pala. Long Naku, hair lang siya pero boy. Kasi ganun naman, di ba? Hindi naman ginugupitan agad kahit baby boy yan. Ang cute kaya ng baby boy tas long hair. Oh, Alam mo na totoo yan. paglaki babaero. Joke lang. Pati bata yung grabe ka naman. Kawawa yung bata. Kawawa. Joke lang. In Jesus' name, di ka magiging babaero katulad nila Uncle Dagol, Kaya Mac pala Anor, long hair ako. Jerome Boyet, Glenn, Belmar, Kawawa yung Machu. bata yan. Brad, kung bata ka, naku, pag naging basketballista ka, sana Ayun. hindi ka Yun na, long hair pa. Long hair na, basketballista pa. Naku. Kumbagay, bingo na eh. Oh, sana hindi Wala. ka mabiktima ng mga katulad ni Tanya Chinita. Bakit? Oh. Baliktad. Ikaw ba nabiktima? Oo, nabibiktima. Oh! Tumira ng tres! God bless! Pero sa tingin mo ba, bata pa lang ay makikitaan mo na ng Yes. potensyal? Yes. Kahit 1-year-old? Yes, of course naman. Diyan lang nagsisimula ang ang Development. pag-hone ng kanilang mga skills and talents. Eh. Makita niyo mo yung bata, yung form niya talaga, mahilig mag-basketball, yung shooting form niya. Oo. Nakakita ka naman ng Diba? mga basketball player, di ba? Oh. Oo naman, sa MPBL, O, kaya nga, MPBA, oh. correct. Pag tira niyang gano'n, alam mo yung form na, bata pa to, para Diba? 1-year-old. Alam mo na. Marunong na siyang, parang kahit hindi naman siya Yes, ganun ka, pero imagine. parang nagdi-dribble na niya na,
Parang siguro na nasa genes na niya kasi Oo, tatay niya mahilig din eh. imagine, di ba? Naipapamana din naman yung talent, di ba? Yes, Naniniwala ka ba doon? Naipapamana yan. Naipapamana kasi naipapamana in the sense na nasa dugo, nasa blood. Okay. Naku, yung skills and talents talaga, it runs in your blood talaga. Ang pagkanta at paggigitara ng isang Yes. tita Tanya, kanino mo nakuha? Kay tatay. Kay yan. tatay. Kay tatay. See? Oh, ganun yun na. Ganun. Ikaw, saan nakuha yung pagiging ano mo? Ano na naman? Maluoy ka. PR skills mo. PR. Magaling Sa makasama. tatay ko, sa diba? tatay Kaya ko. marami siyang chicks na. Uy, maluoy ka. Papa Joseph, Mama Bel, good morning. Diba? Yung ano mo, yung skills mo. Naka-live tayo sa Davao, nakikinig sila doon. Oo, tama. Dati, sabi ko dati. Kaya nga. Yung talent mo sa music. Yung talent mo sa music. Yung mapalalive tayo sa Davao. Sa ano ko, sa mga tiyuhin ko sa mother side naman, yun yung mga kumakanta at nagigitara. So ikaw kay tatay. Yung pagiging habulin mo ng mga ano. Hindi, pagiging loyal nanay. Okay. Ikaw, pagiging loyal mo. Nanay. Nanay, kasi si tatay. Nanay. Kaya kayong mga bata nyo, nakita nyo na may potensyal, may skills sa ganyan, Samahan nyo ng supportahan natin. O ipasok nyo sila sa basketball clinics. Hindi para ay sasabihin nyo, magaling na. Hindi, kailangan pa nila ng tama. Diba? Proper. Mas gagaling pa sila. Ganun. So kung mahilig, kita ko kumakanta na, mahilig sa Pasok mga mo sa instruments. music school. Yun. Yan, sa mga summer classes. Yun, pwedeng ganun. Bata pa lang, magaling ng rumampa sa modeling class. Ayun. Diba? Mga, mga talent agency. Paano yung bata pa lang, tapos nanligaw na? Ay, ano? Pwede pasok sa PBB. Mangkanor University. MKU. Ako na mag-training, ha? Ganito mag-jamming. Alam mo, pag marunong mambabae, hindi na kailangan i-training. May kanya-kanyang diskarte kayo. Huwag niyo turuan ng ibang diskarte. Yung diskarte mo yun, Mangkanor. Hindi ba pwede ipamana sa mga bata yan? Ikaw talaga. Yung pag-basketball. Pag-basketball, tama naman. Kasi nga, na pala, 13 million views na sa Facebook. Yung video na yun? Ng batang yun, nakakatuwa naman. Galing sumot. Ng basketball player? Nung bata. Paborito ni tita. Ang bata. Yung basketball player na bata. Fake news. Ayun, dumakdak! Yung basketball player! Yung bata! Grabe. Sabi niya, yun lang. Nasiko. Yung basketball player? Yung referee. Foul! Sabi ng referee. Sabi ng bata! Diba? Sabi niya, Alinda for 3! Sabi nung announcer. Sabi nung referee. Sabi naman niya, oy, kasama natin dito sa court ang face of the night. Sabi niya. Sabi ng announcer. Na si Tanya Chinita. Sabi ng announcer yan? Sabi nung player. Sabi niya, akin yan, ha? Sabi... Akin yan. Sabi ng player? Sabi nung commissioner. Hindi, akin yung liga ang larong yan. Dumedi nga kay mama niya eh. Yung bata. Yung referee. Habang lumidede, gumagano. May dalang pito. Yung referee. Yung bata. Engineer, Mama, nadaba po ako. Kawawa yung bata. Yung referee. Sabi, na-eject sa court. Yung basketball player. Yung mama. Anak, ka dito. Ano ka na, kumain ka no? Sabi ni mama. Sabi ng commissioner. Engineer Mike Nalitan, hello sa'yo dyan. Mama, I want milk.
Oo, sabi ng bata. Sabi ng referee. Sabi niya, A, B, C, D, elementary. High school, college, di ka patuloy. Sabi ng bata? Tabi ng tipiri. Salita. Oh, sige. Papa-injectionan nga ng ng vaccine. Yung bata? Kasi libre sa barangay eh. Yung bata? Basketball player. Anti-babaero. Vaccine. Hindi yan effective. Nawawala ang bisa. Papa-injection na ng anti-babaero. Yung basketball player? Yung 5, 4, 3, 2. Yung water boy. Water boy. Ay, nako. Ay, si Inot-Not Salbosa nakikinig. Nabangko. Sila dyan. Thank you. Yung referee? Mali ka na. Sinira mo na yung adlib ko eh. Oh, galit nga sa kanya lahat eh kasi mali yung tawag niya. Nung referee? Mali yung tawag ng commissioner. Hoy, nakakamiss manood ng Maharlika Pilipinas Basketball. Oo, good morning sa inyo dyan. Maraming Kenneth. salamat. Meron tayong na minuto na lang bago mag alas 8. Pagod na ako. Baka mag-chat siya sa'yo. Mag-chat daw. Yung player? Yung bata. Susunod mamaya, dear love. Pero mamaya pa hanggang ngayon pa po tayo. Dito lang sa station number. Ito po ang 90.7 Love Radio. Feel good morning! Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Kailangan pa bang i-memorize yan?